Hello guys, good morning. Ah, mayroon tayo ngayong tanggap guys. Actually kagabi pa ito nila, hapon ng hapon, no. So ngayon ko lang siya ma-check. Ang totoo niya na tinanggal ko na yung mga wire nito guys. Gawa ng ito troubleshoot ko na sana. Pero dahil kakaiba yung sira niya guys, no. Nagising sound, ay naisipan kong i-vlog. Ayan, para kung magawa natin ay makatulong tayo doon sa mga gustong matuto nitong pagre-repair ng amplifier. Isaksak natin ngayon to guys, testing natin para malaman ng ating mga viewers na mga technician din na pag nakaka-encounter ng ganitong trouble ay alam nila kung paano gawin. Isasaksak ko guys ha. Ayan siya guys, oh. Yan. Ganyan ang problema yan. Pag pinatay mo ang volume guys, wala din siya. So, i-analyze natin. Pagka ganon, pagpatay ang volume guys, nawawala din. Ang ibig sabihin, parang nasa mga kapasitor, resistor, preamp. Yan lang tatlo na yan guys, no? Yung kapasitor na electrolytic, mylar, kapasitor, resistor, preamp. Kasi guys, pagka i-volume mo, nagpa-function siya ng ayos, saka tumutunog ng ayos to guys kapon. Yan o. Yun, patayin na natin guys. Ito troubleshoot natin to. So, sana magawa natin para sa ating mga viewers, sa mga manonood nating mga kapwa natin medyo baguhan pa sa pagre-repair ng mga amplifiers. Kung gusto matuto, samahan natin ng kunting dasal guys para magawa natin yung unit na to. Kasi bihira lang ito, bihira lang makatanggap ng ganitong trouble eh. Sige, let's go guys, let's go. Inagahan natin ang repair guys. Gawa ng mayroon tayong guys, bukas mayroon tayong service sa Nasugbu, Batangas. 2 TV, mga panel issue. So kaya inagahan natin ang repair ngayon para wala na tayong problema mamaya. Kasi baka mayroong dumating kasi kahapon pa ito guys. So ito yung ating laman ng kabuuhang laman ng amplifier guys. Actually imitation lang ito guys, to hindi ito original amplifier na so tuturo ko sa inyo guys kung saan yung doon sa mga para lang ito doon sa mga nag-aaral-aral pa lang sa amplifier repair. Simulan natin dito guys, no? Ito yung terminal ng speaker. Ito yung switching IC niya sa audio. Ayan. Ito yung mga selector niya. Dito sa harapan, yung mga selector niya, saksakan na mic socket, mga tone control,
andyan yung preamp. Yan guys ha, andyan yung preamp. So, hindi pa ako naka-encounter sa amplifier guys na ang preamp nandito sa audio amp. Ito kasi yung audio amp guys eh. Yan. Yan. Yan, andyan yung mga driver niya. Mga audio din yan, mga audio amp din yan. Yan. So, ito guys, nasisira din ito ha. Nasisira dito switching IC niya. Yan, pagka sinilik mo ito, kung saan mo patatamain, ito yung magpapunction guys. Yan. Ito yung tumatama doon kung saan yung selector dito. Halimbawa, tuner, DVD, tape. Yan. Ito yung mag-change yan. Yung mga preamp guys, so nag-change value din yan. Ito. Ang mga preamp, ito, yung mga 8 ang paa guys, yung 4, ano ba ito? 4, tingnan natin guys. 4558, na ganon. Yan yung mga preamp. Ayan, focus tayo dyan mamaya. Yan. Itong resistor, nag-change value din yan. Itong capacitor, nag-change value din yan guys. So, pero guys, itong mga kapasitor, bihira lang yan. Bihira lang mag-change mga ano yan, no? Masisira. Bihira ang... Sa ganitong, karamihan talaga guys, preamp. So, tutumpukin na natin kagad yung preamp para pag natumbok na natin nasira yon, hindi na tayo pupunta sa kapasitor at sa resistor guys, no? Para iwas haba yung video natin. Sige guys, baka atat na kayo. Simulan na natin. Ang gagawin natin guys, kakapakapain muna natin yan. Baka mayroong nag-iinit yan. Kasi kung napapansin nyo guys, kung napapansin nyo kanina, yung tunog ng speaker niya ay naghihising sound. So, buksan na, testing natin uli para gagawin natin finger check tayo. Dudut-dutin natin. Testing natin ulit guys. Kasi baka mayroong nag-iinit yan guys, kaya nagkakaproblema, no? Kaya ang gagawin natin, kakapakapain muna natin. Diretso na tayo doon guys, sa preamp niya. Huwag na tayo dito kasi wala dito ang problema. Wala yan dyan guys. Saksakan natin ngayon guys ng TV Plus. Saksakan natin TV Plus para malaman natin. Has iron, folic acid, and B complex. Helps fight signs of iron deficiency anemia. Para lumakas ang dugo at malayo sa sakit, mag-Hemerate FA. Gumagana naman siya guys eh. Yun nga lang talaga, nag-i-static siya. At sige nisa, flavor seasoning mix. Ilagay ang 5 empty pack sa sobre with your details. Ipadala ang entries para sa chance manalo ng papremyo. Kapuso, kay Premyo Panalo, Season 3. Sali na! Mayroon sa mahinang static guys. Paano mo kasama ka sa mga nabalik-balik tayo sa Malamonia Sports Complex para sa Heroes Pinasayaw Riders Edition. Nagpakita tayo ng kanilang full-tank energy sa pagsasayaw ng dalawang grupo ng Delivery Riders dahil ang kanilang pinagdadaan. Dito, normal yan, sureball yan guys. Ayan. Kasi nagano siya eh. Pag pinatay, pag pininaan mong volume, humihina din siya guys eh.
Kaya dito tayo focus sa preamp. Sa preamp tayo. Kapain nito guys ng naka-on. Naka-on yung unit para malaman nyo kung may nag-iinit o wala. Parang normal naman. Uy. Ito guys, mabilis mag-init ito. Oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo preamp. Ayan, yung walo ang paa. Focus natin ha, focus natin. Ito guys, ayan yan. Kita ba? Ito guys, yung 4558 guys. Ito, mabilis mag-init, oh. Ayan. Mabilis mag-init. Ayan. Patayin natin guys. Ang gagawin natin guys, tumbukin na natin yan para kung makuha na natin dyan, makuha na natin sa repair dyan, at umukay na naman ha. Pag umukay na naman yung, pag napalitan natin ito guys, itong umiinit na ito, pag umukay na, huwag na tayong pumunta pa sa iba. Iwas haba, ano lang ito guys, iwas haba video ha. Ito guys, yung sinasabi ko. Ito. Uy, hindi mo pala inano to? Ito. Yan. Yan. Doon mo nga ano sa ilalim mo. Yan. Nagtawid lang sa dulo. Problema natin ngayon guys, wala tayong preamp. So tingnan natin dito sa lumang amplifier. Ayan. Tingnan natin dito. Mayroon siya eh. Oh. Ayan. Mayroon siya. So tingnan natin kung pwede pa ito. Matagal na itong stock. Kinasin muna natin to. Tumbok na tayo doon guys sa nag-iinit. Para kung pag nakuha na natin dito, ay hindi na tayo pupunta sa iba. Shout out nga pala. Munti ko na makalimutan, no? Shout out sa Urso Electronics. Bro, congrats sa mga repair mo. God bless. Shout out sa'yo, bro. Sana balang araw makapasyal ka rito sa akin. Alam ko summer ka, bro. Ulitin. Paki-correct, bro. Pagka mali ako. Maying Tech, bro, shout out. At sa iba pang mga Brad Candido, Alan, yan, yung aking mga ka-group sa YouTuber, mga YouTuber, kapwa ko YouTuber. Shout out, bro, wala na, tumatanda na tayo. Shout out sa inyo lahat, bro. Hindi ko na kayo isa-isahin. Ito yung luma. Yan, tatanggalin natin.
Yan. Malapit na kasi pista dito bro, sa kay Titingga. Hindi dito sa amin ha, sa ano, sa kapit barangay namin. Kaya maraming magre-rent ng video okay. Kaya pinapa-repair na nila. Mayroon pa raw isa doon na sira ang amplifier. Itong mga ganitong kapasitor guys, bihira lang mag-leak yan. So, kadalasan yan ito at saka ito resistor. So pwedeng nag-change value yung resistor kaya nag-iinit ito. Pero ang gagawin natin, dahil ito yung sobrang init talaga guys, no? Tinumbok na natin, pinalitan na natin. Para kung ito na, wag na tayong pumunta sa iba. Ito yung luma guys, tinanggal natin. Ayan, yan. So napalitan na natin. I-testing natin ngayon guys. Para hindi na tayo tumagal. Ititesting natin siya guys na walang nakasaksak no para mahalata yung kanyang ano kung mayroon pa, madinig natin ng ayos. Kasi pag mayroon siyang sounds guys, hindi masyado siyang naririnig, bihira lang siya lumakas. Okay, saksak natin. Tingnan natin to. Ang pangirapan na. Ayan. On. Ayan, i-volume natin guys, volume. Yan, ka-volume na yan. Nangalahati na. Lipat natin. Wala tayong naririnig guys. Parang hindi na rin nag-iinit. Normal na rin yung kanyang preamp. So baka yun na. Tumbok na natin. Ayan, wala na tayong naririnig. Yan. Ayan, mukhang wala na talaga. So, wala na. Nakakalahati na tayo. Nakasagad na. Oh. Ayan. So, tagal-tagal na natin ng kaunti guys para malaman natin. Baka mamaya pag na-fix na natin doon kakaproblema, may problema pa. Ayan. Try natin saksakan ano. Musunod sa akin! At napakalakas ng kinya! Si Vegeta! Okay na guys. Wala na akong naririnig. Pag wala kasing ano, mas dinig siya eh. Pero ngayon wala na. So ang gagawin natin ngayon guys, i-testing natin doon sa video okay mismo. Para malaman natin kung mayroon pa bang problema. Ito itapon na natin.
ititesting natin guys na hindi pa nakasaksak yung player niya. Kasi katulad kanina nung tinesting natin, bago natin gawin, ay halatang halata yung kanyang static guys, no? Garbol siya. So ang gagawin natin, i-on muna natin, amplifier, testing muna natin na hindi nakakabit yung ano. Ayan. Nakauna guys. Nakauna. So wala tayong narinig na kuan. Kahit na anong ingay. Testing naman natin ngayon na nakasaksak yung DVD player niya. Yan. So, ikakabit natin. Kakabitan natin to. Para matapos na tayo. Okay na guys? Hindi natin pwede patagalin guys kasi baka makapiright tayo. So, okay na guys. Okay na. Thanks God kasi nagawa yung ating project, no? Hindi natin pwede patagalin yung tugtog kasi baka makapiright tayo. Thank you, thank you. Thank you guys for watching. God bless atin lahat.